bulong lalo, bulong lalo. O, agapit na po nga kapsat. Dito imulak, dito naglawa. Unay nga farm ko. Naagkaldo tayo man nga kapsat. Tibul-bulong. O, diba? Kaanok lang nga imula. Dito yung mabalin ko. Nga lamutan nga kapsat. Agkaldo tayo ti kapsat yung ti bulbulong. Haan nga bulalo. Nagbanglon to pay. Natangon tayo pati kubay ko no bilbilunak. Wow! Tika mo no mabalin pa ito yung kaya't kung ramanan ati kung kunata nga bungat ni singkamas ta never ko pay nga naramanan kakabsat. Burasan tayo pre na tangkenon basta maramanak lang tano amok mo ti bagbagak. Already dahil di pang inabraw tayo ng pang dinengding tayo kakabsat. Loopan tayo ti bulong ti parya dyan na pang pinalala. Joy, kabomban tayo. Ang kumaala amin ka nakatadaw. Katadod-tudo gaminan. With matching singkamas. Oh, wow! Excited na kakabsat. Atatak pa lang ang maramanan ti bunga singkamas kakabsat ko. Gotta cry to keep from laughing. My eyes are playing tricks. Agkaldo tayo kakabsat. Agkaldo tayo ti bulong hanga bulalo. Gimas. Wow. Panalo. Kasi una nga napait tayo di parehang yung kabil ko. Fresh from my farm. Dagiti kamutig na kong kalawa. Kubay. Una yun. Dahil singkamas. First time ko nga maramahan kakabsat. Eh, mas magayam. Wow! Sadap. Masaya kardis. Iba na mo yun natangkalan niya kardisoan kastoy. Mas kardis mo pa lang. Kakaraban dapat lang. Kakapsat dagamin. May basta kayo. Pudot. Di ba? Nagiti gulay lovers dito. May kin kakabsat takwa. Sabay ang dakmangan. Good CD. Adat. Pero kayang-kaya. Putumaya. Babayin kakabsat tani ko ah. Igupok pa amin atoy. Sabaw ti bulalo. Bulong lalo kaya bulong lalo. So ati kabsat dito yun rawan na puy na. Diet pa lang basit. Oh, basta muna mag-diet. Diba?